Welcome back to my channel for this another tutorials, and for today's video, isi-share ko po sa inyo kung paano po natin i-change yung ating YouTube channel name into one word or YouTube channel name without space. Pero bago po tayo mag-start, kung ikaw po ay bago pa dito sa aking channel, pakiclick lamang po ng subscribe button para maging updated ka po sa iba ko pang video tutorial. So ngayon, mag-start na po tayo. So ngayon, punta na po tayo sa ating YouTube channel. Dito po sa upper right corner, i-click natin yung icon profile. Then, click your channel. Then, i-click natin yung icon settings. Then, click yung parang pen sa itaas. Dito na po natin i-edit yung ating YouTube channel name or i-change. I-delete po natin yung nasa last name kasi ang gusto po natin is one word or without space channel name. So ngayon, i-click natin yung OK. Pero may nakalagay sa baba, please enter a name. So hindi pala pwede na walang nakalagay sa last name. So ang gagawin natin ngayon, lagyan po natin siya ng dot. So ayan. Then click OK. At meron na po tayong one word or channel name without space. So ngayon, puntahan na po natin sa home. Balik tayo sa home. So, ayan guys, meron pong nakalagay dot sa huli kasi nilagyan natin siya ng dot sa last name. So, dito po sa upper right corner, may tatlong dot, i-click natin. Ayan, i-click natin yung help and feedback. Dito sa describe your issue, i-type natin yung manage your channel icon. Ayan, i-click natin. Then, punta po tayo dito sa Google account settings. Ayan. Punta po tayo sa Google account. At dito po natin i-update yung ating YouTube channel. I-click natin yung parang pen. Then, ayan. So, wala na po tayong ibang i-type dito. I-click po natin yung OK. Ayan. Then, click po natin yung change name. So, ayan. Ayan, na-update na po natin. So, ngayon, balik po tayo sa home ng ating YouTube channel. Then, so ayan, wala na pong dot or period sa huli ng ating YouTube channel name without space. So sana may natutunan po kayo dito sa video na to. At kung nagustuhan nyo naman po itong video na to, pakiclick lamang po ng thumbs up. At kung ikaw po ay hindi pa nakapag-subscribe, pakiclick lamang po ng subscribe button. At kung gusto nyo naman pong ma-notify sa mga susunod kong videos, pakiclick lamang po ng notification bell. Maraming salamat!